Go. Good morning po mga kabariks. Panibagong umaga na naman po. At ngayon po ay magluluto tayo ng paksiw na bangus. Ngayon pwede na nating umpisahan kung paano magluto ng paksiw na bangus. Una, lagay muna natin tong bawang. Tapos luya, ikakalat natin dito sa sa kawali. Walang siling panigang, kaya siling labuyo na lang po ilalagay ko. Mahal pati ang siling panigang ngayon. Yan. Sumunod, ilagay na natin yung bangus. Sumunod, magic sarap. Aji. Hindi natin uubusin. Tapos paminta. Tapos asin. Ang kutsarang asin. Ay, kung natin ako. Sunod ang ilalagay natin ay suka. Dato puti suka. Isang puno dito sa takalan ng bigas sa rice cooker. Oops, mataw. Yan, ito na yun mga kabariks. Wala siyang tubig. Itong suka, ito yung magpapaluto dito sa bangus. Yan, ganito lang kasimple. Bicolano style. Yan. Ano na natin, isa lang na para maluto na. Hindi naman masyado malakas ang apo, yung tama lang. Medium lang. Yan. Pwede na yan. Go. Okay, ngayon mga kabariks, tingnan na natin aking niluluto. Nakulo na siya. Tikman natin kung tama na lasa niya. Sarap na. Lasan-lasa yung suka, saka yung alat niya. Nagsasama yung alat at yung suka. Sarap. Baliktarin natin ang bawat isa ng bangus para lumasa din sa ibabaw. Para pantay ang lasa niya.
para parehas masarap. Takpan muna siya ng konti. Tapos maya pwede natin patayin. Go. Tingnan na ulit natin mga kabariks. Luto na to. Ayan, pwede na. Luto na to mga kabariks. Pwede nang iserve. Ito na, mga kabariks yung taksiw na bangus, Bicolano style. Yun. Sana po nagustuhan niyo po ang pagluluto ko. Sana po mag-subscribe po uli kayo. Maraming salamat po sa panonood.